everyone! Samahan niyo akong gumawa ng napakasarap na kutsinta. I-prepare lang natin ang 1 cup all-purpose flour, 1 cup of tapioca flour, pwede rin tayong gumamit ng cassava flour, it's your choice lang po. Haluin lang po natin para maging pantay yung ating ingredients. Ito-transfer lang natin siya sa malaking lagayan para mahalo natin ng mabuti ang ating mga ingredients. I-add natin ang 1.5 cup of sugar. Halu-haluin natin para lahat ay maging pantay. Then we'll add 3 cups of water. Guys, kung bago kayo sa channel ko, please hit subscribe para naman ma-notify ko kayo sa mga bagong recipe na gagawin ko. Mag-add lang tayo ng konting vanilla, 1 tablespoon of lye water, and mix all together the ingredients. Pagkatapos ay salain natin ang ating mixture.